third days namin ngayon. So it's May 7. So time check, it's 9:30 in the morning. So punta kami ngayon sa Cheonjiyeon. So ang first stop namin ay Halasan. Pero hindi kami akin sa taas. Sa baba lang. Mag-picture-picture lang. Kasi yun yung pinaka malapit mula sa destination mula sa amin. So sa Ewol kami naka-stay. So from Ewol to Cheonjiyeon is 30 minutes by car. So 30 minutes. So yun nga, ang first stop namin ngayon is Halasan for picture taking lang. Hindi kami magka-climbing. So ang plan kong puntahan is yung Ilcholbong. So ito yung Sunrise Peak. Maganda siya kapag magpapalit yung taon. So punta ka doon, makikita mo yung first sunrise of the year. So pupuntahan namin and then so basta i-update ko kayo kung ano yung gagawin namin today. And then i-share ko din sa inyo para samahan nyo ako mag-travel dito sa Jeju. So actually guys, tatlong beses ko na itong mag-travel dito. Kaya lang, ngayon ko lang talaga na-feel yung pag-travel dito. Kasi yung first travel ko dito, yung honeymoon namin ng asawa ko, exact May 9, dito rin kami nagpunta. Siyempre, hindi ko pa alam yung place at hindi pa naman mag-Korean. And then yung second punta ko is medyo hindi maayos kasi it's a group tour. So, ngayon kami family. Mahirap pa rin kasi lagi kong i-consider yung pupuntahan namin na pwede siya sa bata. Hindi lang siya pwede sa akin. So yung asawa ko wala naman yung gagawin kundi mag-drive lang. Wala naman siyang pakialam. Mag-drive lang siya. Yun. So ayan. 높이가 6m면 우리 10초 만에 갈 수 있어. 높이가 6m면 우리 10초 만에 갈 수 있어. 100m. Yun guys, nandito kami sa first stop pala namin, hindi Halasan. So ang first stop namin is ano daw yun? Cheonjiyeon Waterfalls. Cheonjiyeon Waterfalls, Cheonjiyeon폭포. Ayan. So ayan, marami siyang. So ayan yung aking donut. Ayan, marami siyang food, street food. Pwede, marami palang makakainan dito. So, ayan. Coffee shop. Ayan sila. So, ayan. Maraming pwedeng makainan. Yay! Ulisang Mia. Punta kami sa Cheon 뭐라고? 까먹었다. 뭐야 여보 뭐라고? Cheonjiyeon Waterfalls. Yung price niya. So all is 40,000 won. 테이블 보시면 yan, pag group ka mas mura. 어른 둘이요, 뭐 어른들의 어린 둘이요? Bibili muna ng ticket sa 제 앞 테이블 보시면 방문 기록지가 있습니다. 그 작성하고 검색을 해주시면 됩니다. 가져가십시오. 가서 공부도 있으시나 보는데. So yun yung agency. Baba duck. 저기 낚시하자. 천지연. 휴게소.
초콜릿 있어요. So, yung ticket na binili. Bibigyan. So, ayan. 천지연 폭포 연결해주는 연못 이어주는 폭포 가는 길. 여기. 좋다. 아니 아빠. 응? 다리 건너. 자, 여기는 천지연 폭포로 가는 길입니다. 300m 가면은 천지연 폭포가 나옵니다. 왜 혼잣말을 해? 둘이 모녀가 손잡고 가고 있습니다. 왜 혼잣말을 해? 그냥 해봤어. 개소리다. 길다 써놨는데 왜 모르냐 당신은. 그래, 조용해. 할아버지가 마스크 쓰고 있었어. Bago makarating dun sa waterfalls, guys, kailangan natin maglakad muna mga about 15 minutes or sabi 300 meter pa daw bago makarating dun sa waterfalls. Kaya tara, lakad muna tayo. 그러니까는 찾아가는 애들이 그냥 발자국 있어. 하늘소다. Ayan, naglalakad yung magkamukha at yung magkakampi. Yung daddy's girl. 화장실, 여기. 화장실. 화장실 갈 거야? Ayun, nakikita ko na yung waterfalls at naririnig ko na yung aligasgas ng tubig mula sa tuktok ng bundok. So, ayan, nandito na tayo sa Cheonjiyeon Waterfalls or Cheonjiyeon Waterfalls. So, Cheon means sky and Ji means connected line. So literally it's a sky connected with land. 소심해야지.
Ayan guys, dito kami sa Cheonjiyeon Waterfalls. So, isa siya sa mga... Ayan. Siya sa... Ayun. Cheonjiyeon Waterfalls. So, ayan siya.